Yun. Ikaw, bakit ka pumasok sa katawan ng asawa ko? Aminin mo sa akin. Ano ka? Isa ka bang kapre? Umamin ka sa akin. Kung hindi ka kapre, ano ka? Maligno. Eh, isa kang maligno, ano? Maligno ka? Duwende. Isa ka bang duwende? Isa kang duwende. May mga kasama ka dito? Meron. Ngayon, saan ka nakapwesto? Sabi mo sa akin, saan ka nakapwestong duwende ka? Ano, nakatayo ka? Nakatayo? Nakaupo? Hindi makatayo. Lupay-pay. Lupay-pay na duwende. Ngayon, kailangan mong lumabas sa katawan ng asawa ko. Kinakawawa mo yung asawa ko. Pagod na yung asawa ko. Itong malunggay, binili ko to mahal. Mahal ko sa abroad, malunggay. Ngayon, ituro mo sa akin yung duwending nakalupay-pay. Yung hindi makatayo. Bastos ka! Hindi yan duwende yan. Isa yung kapre. Bastos ka. Tumahimik ka. Lumabas ka sa katawan ng asawa ko. Labas! Labas!